The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Since it was preparation day, in order that the bodies might not remain on the cross on the Sabbath, for the Sabbath day of that week was a solemn one, the Jews asked Pilate that their legs be broken. And they be taken down. So the soldiers came and broke the legs of the first and then of the other one who was crucified with Jesus. But when they came to Jesus and saw that he was already dead, they did not break his legs. But one soldier thrust his lance into his side, and immediately blood and water. Flowed out. An eyewitness has testified, and his testimony is true. He knows that he is speaking the truth, so that you also may come to believe. For this happened so that the scripture passage might be fulfilled. Not a bone of it will be broken. And again, Another passage says, They will look upon him whom they have pierced. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. May naalala po akong kanta na itinuro sa akin o sa amin noong kami ay nasa elementarya Di ba ga maraming puso sa sagingan? Sino pong nakakaalam? May pusong saba, may puso ng tundan. May pusong dalaga at puso pusuan. May pusong tapat at pusong salawahan. Madami po ang paglalarawan natin ng puso. At kadalasan, ang paglalarawan natin ng puso ay sa totoo lang paglalarawan natin ng tao, paglalarawan natin ng pagkatao. Kaya nga pagkasinabi natin na malambot ang puso, ay tinutukoy natin ang taong mahabagin, nakakaramdam. Yung may makita na nagihirap ay maaantig ang kanyang puso. Naandun yung pakikiramay sa tao na naghihirap. Malambot ang puso. Kabaliktaran naman nito ang pusong bato. Kaya nga, meron yung kanta, Tulad mo na may pusong bato. Ano yung tinutukoy nito? Ang tinutukoy nito ay yung tao namang walang pakiramdam o hindi nakakaramdam na kahit na kung ano na yung ginagawa, ng, uh, ng kanyang kapwa ay hindi man lamang siya naaantig. Siya ay may pusong bato. Meron din tayong tinatawag na pusong sawi. Ano naman yung pusong sawi? Usually, ito yung, pinag yung paglalarawan natin sa isang tao na nabigo, yung broken-hearted. Usually, ito yung mga nabasted pusong sawi, o kaya pusong luhaan, o kaya pusong sugatan. Patungkol ito sa paghihirap ng, ng, isang tao sa kanyang buhay. Sa araw po na ito, ipinagdiriwang po natin ang kapistahan ng kabanal-banalang puso ni Jesus. Ano po ba yung kabanal-banalang puso ni Jesus? Mas lalo po nating maintindihan ito sa konteksto ng pagkapako ni Jesus sa krus. Una, bakit po ba napako si Jesus sa krus? Napako po siya doon, o na, nagpa, nagpapako siya doon dahil sa matinding pagmamahal sa tao. Kaya nga, for God so loved the world that He gave His only Son at ito yung paraan ng Diyos upang maiparamdam at maipakita sa tao na ang Diyos mahal niya ang tao at dahil sa matindi at masidhing pagmamahal na ito ay kaya niyang ialay ang bugtong na anak niya kaya niyang ipakita ang masidhing pagmamahal sa pamamagitan ng pag-aalay ng buhay kaya nga di ba kung ating matatandaan, wala nang hihigit pa na pagpapakita ng pagmamahal kesa sa pag-aalay ng isang tao sa kanyang buhay, sa kanyang kaibigan. Ito yung matinding pagmamahal ng Diyos. Ang pagmamahal na wala, walang pinipili, walang kinikilingan. Ito ay pangkalahatan. Subalit, hindi lamang ito basta-basta umiibig, Si Jesus, hindi lamang siya basta-basta nagmamahal. Hindi yung katulad ng tao na sakalang siya nagmamahal kapag kaibig-ibig ka Ibig, yung isang tao na mamahalin niya. Yung tipong, kumbaga parang nasi-reciprocate o naibabalik yung pagmamahal na ito na ibinibigay. Hindi po ganun. Bagamat si Jesus ay naging tao, naandun pa rin yung pagiging Diyos niya. Ano yun? Yung pagmamahal kahit na hindi na ibabalik ng tao ang kanyang pagmamahal. Kaya nga kahit na suwail ang tao, kahit na madami pa rin ang maling ginagawa ang tao, na andun pa rin yung pagmamahal ng Diyos. Na andun pa rin yung kanyang habag. Na andun yung mercy na tinatawag. Kaya nga tayo ay merong pangalawang pagkakataon. Ito yung pagbabagong buhay sapagkat alam natin na ang Diyos ay mahal na mahal tayo kahit sino paman tayo, maging sino man tayo. Kaya nga, ang Diyos inaanyayahan din tayo na sana maihulma ang ating puso sa Kanyang banal na puso. Ito po ang pagdiriwang natin sa araw na ito, ito po ay isang paanyaya at isang hamon sa bawat isa sa atin na nagnanais na sundan ang mga yapak ni Jesus, sundan ang Diyos sa kanyang kaharian. Paano ba natin siya masusundan? Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng banal na puso. Ang banal na puso ay pusong nagmamahal, hindi lang sa isa hindi lang sa dalawa kundi nagmamahal sa lahat pangkalahatan at ang pagmamahal na ito ay ay nagpapatuloy hindi siya tumitigil kahit man sawi o kahit man hindi na ibabalik ang pagmamahal na ito nawa mga kapatid ay maihulma natin ang ating mga puso sa banal na puso ni Jesus. Dibagang maraming puso sa sagingan, may pusong saba, may puso ng tundan, may pusong dalaga at puso-pusuan, may pusong tapat at pusong salawahan. Ano pong puso ang meron tayo?